Hello guys, good morning! Sa umagang ito, gagawa po tayo ng fruit cocktail refrigerator cake. At saka, sisimulan na natin sa ating mga sangkap. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong fruit cocktail. And then, meron tayong all-purpose cream. Meron tayong condensed milk. Arabic, ayan. And then, ang gamit ko is ito, tea biscuit. So, huwag na nating patagalin. Sisimulan na natin. Okay, so magsimula na tayong gumawa ng ating chilled siya overnight. Ayan. I-whip natin ito ngayon hanggang sa mag-double sa size. And then, isa naman. So, we will whip this one hanggang sa mag-double ang kanyang mga 5 to 8 minutes natin gawin ito hanggang sa mag-double ang size. So, ngayon, i-add na natin ang ating condensed milk. And then, i-whip natin siya ulit. guys, i-assemble na natin ang ating refrigerator cake. Okay, so palantuhin natin malinis ang ating kamay. Okay.
guys. So, ang gamit ko ay Biscuit. Titingnan ko kung maganda ang kalalabasan nito. Kasi para sa akin, mas mura ito. At saka hindi ko pa ito nasubukan, kaya ngayon, susubukan ko siya. Lagi na lang kasi nag-graham ang ginagamit natin. So, titingnan natin kung lalabas ba na masarap ito. So, ito na, ginagawa na natin. Titingnan natin kung okay na siya. Ayan. So, maglagay tayo ng ating filling. Ito ay gagawin ko para lang pagkain natin. Ayan. Kailangan talaga ano siya. Coated siya. Kasi isang gulmahan lang naman ang gagawin. Tapos, lalagyan natin siya ng ating fruits. Bakit ang ating nakuha po yung pineapple? Lagyan natin ng cherries. Sa gano'n naman ay may pula-pula. Lagyan ulit natin ng biscuits. Ito guys ha, ulit-ulitin lang natin ang paggawa nito. Dire-diretso lang. Hindi mo ma-absorb mo yun. First time ko itong gumawa na gamit ang itong biscuit. Kaya, titingnan natin. Kasi ang ginagamit ko talaga is yung gray, yung brown na biscuit. Maglagay ulit tayo ng ating fruits. Kahit anong fruits guys, pwede ninyo ilagay. Pwede kayong maglagay ng mangga, pwede rin kayong maglagay ng mga kiwi
iba, ganun. Basta yung na-slice niyo, mga fresh, pwede rin. Eh, itong gamit ko, fruit cocktail ito. Na mura sa tindahan. Puro na lang mura, dapat lang. Ayan, lagyan naman ako natin ng cherries. At saka, i-refrigerate natin ito guys na mga mas maganda kung overnight. Okay? Kaya, maglagay ulit tayo. Ito magandang panghanda sa any occasion. Lalo pa ngayon na malapit na ang Christmas, malapit na din ang New Year. So, ang iniisip natin ay kung ano ba talaga ang pwede natin ihanda. So, ito, isa na ito, napakamura. Hindi na kayo maghahanap pa kung saan-saan. Gumawa na lang kayo. Dahil sa sobrang hirap ng buhay ngayon, lahat ay mahal. Nakakasarap talaga ang cream kasi ito yung nagdadala talaga ng kanyang tamis, lahat na todo na natin. Ayan. Masarap ito guys pag overnight. Form yan ang cream guys. Panilagay natin sa loob. Lalo pa pag-over. Saan ang spatula? Simple ang ating cream. Ngayon, pwede na rin natin ilagay uli ang ating mga fruits. Kasi madami pa ang fruits. Diba guys, madali lang gawin.
hindi madaling gawin is maghihintay tayo para mag-form siya. Kaya, bukas na tayo magkita. Okay? Ayan, natin pa naman. Maglagay na tayo ng cherries kung saan-saan. Kasi, alam nyo guys, yung cherries ang nagpapangkat sa kulay ng ating fruit cocktail refrigerator. Kumawala ako sa akin. Tingnan nyo guys ha, napakaganda ng itsura. Kaya, bukas magkikita tayo. Kasi ilalagay ko to sa ref. Okay? Lalagyan ko ng cling film at saka i-chill ko siya overnight. Bukas magkikita tayo at titingnan natin kung maganda ba ang kinalabasan ng ating biscuit. Okay? So, ito na ang ating finished product. Ang ating fruit cocktail rough cake. Subukan na natin ito ngayon. Tikman natin. Tingnan nyo naman, napakaganda. Oh. So, purong cream lang ito. Ayan. Ayan. Sobrang lambot, guys. Ito, kunin na natin. So, ito na. Susubukan na natin. Titikman natin. Ayan. Tingnan nyo naman, guys. Ayan po. Pwede pala ang ating tea biscuit. At saka titikman natin kung masarap pa siya. Guys, masarap siya. Tingnan nyo. Ang biscuit, sobra ding sarap. Tamang-tama ang tamis. At saka, ang fruit naman, nagbe-blend talaga siya sa cream. Kaya guys, kung nagustuhan nyo ang video ito, pa-like naman at saka pa-share. At saka, kung bago kayo sa aking channel, mag-subscribe na rin kayo, Anne's Healthy Kitchen. At masarap itong panghanda sa ating Pasko, sa ating New Year, at sa kahit anong okasyon. Kaya napakasimpleng gawain. Sa inyo na yan kung gusto nyo. Pero sa akin, napakasimple ang aking mga sangkap at pwede nating ulit-ulitin. Kaya kita-kita ulit tayo sa susunod ko pang mga video. Kung meron kayong gustong pagawa sa akin, just comment down below. At saka lahat po ng aking mga sangkap ay nasa description box. Thank you! Bye!